Bago ka pa gagawa ng post for your branded content, meron ka munang gagawin ng mga settings. Isa-set up mo muna ito sa yung Facebook account, okay? Para bayaran ka ng mga brand sa post na ginagawa mo. So, to do that, punta ka dito sa Facebook mo. So, right now, I'm using desktop kasi mas sanay ako sa desktop kaysa mobile phone. So, I'm not quite sure kung paano siya i-check sa Facebook app. Kapag andito ka na sa yung Facebook dashboard o nakapag-login ka na, i-click mo itong professional dashboard mo. And then, go to profile recommendation. And then, click branded content. Dito sa add permission, isi-search mo dito yung Facebook page ng mga brand na gusto mo itag sa mga Facebook post. So, for example, this one, Canva. So, nag-send ako ng request. So, paano ba ang gawin? Mas maganda na ang gagamitin mo talaga is yung link talaga ng Facebook page na gusto mong itag sa mga Facebook post. So, let me show you how I do it. For example, search ko lang dito sa search tab ni Facebook, Adidas. Here, mas maganda kung pipiliin mo is yung may blue na check mark. Kasi, ibig sabihin yan, yun ay talaga yung brand nila, tsaka yung verified account na siya. Then, i-copy-paste mo itong link nila dito sa pinakataas, copy, Ctrl+C, and then Ctrl+V para i-paste, okay? As you can see here, lumalabas yung Facebook page nila. Click mo lang, and then, send request, okay? So, ngayon, meron akong dalawang pending na request. So, dapat ma-approve to siya. Once ma-approve, dito ka palang bayaran ng mga brands sa mga post na ginagawa mo sa kanila. Kapag approve na siya, so paano naman gagawa ng post? For example, gagawa ako ng post. Example lang to guys ha. Dito tayo sa downloads. Si Luffy. Nanood din ako ng Luffy. Ang ganda ng One Piece. So for example, shout out One Piece. Ayan. For example, dito yung post na ginawa ko. And then, click mo itong more, and then makikita mo dito yung tag business partner. So, kung i-click ko to, as you can see, no business partner is currently tagged. So, enter mo lang dito yung business partner, like Canva. Ayan. Okay. Allow business partner to boost this post. Allow business partner to add custom call to action. Ayan. Confirm. Hindi ko siya i-confirm kasi ano lang naman to, tutorial. Hindi talaga yung pinaka-post, okay? So, i-confirm mo lang siya and then, ayun na, pwede mo na siyang i-post. So, babayaran ka nila sa mga posts na ginagawa mo. So, I hope this video helps you when it comes to branded content on Facebook. And I'll see you in my next video. Bye!